The views and opinions expressed on all radio shows broadcast on Tom's Radio Toronto are entirely those of the hosts, guests, and callers who are entirely responsible for all show content and do not in any way reflect the opinions of Tom's Radio Toronto or its staff. These broadcasts are presented and made public as entertainment and general information only, in the hope that they will be entertaining and informative to listeners. They are not intended to diagnose, treat, cure, or mitigate in any way any disease or condition or to promote any specific lifestyle, belief, religion, political affiliation, or other personal practice, nor is the information presented necessarily accurate or verifiable. Tom's Radio is back. And of course, ito po yung kababayan mo on the toll. And here is your news at 4. Top of the news at this hour, health workers to pursue mass protest on September 1. Why? The mass protest of health workers will push through on September 1 after the Department of Health still failed to pay other COVID-19 benefits, the Alliance of Health Workers said today. Earlier, the Department of Budget and Management announced that it released 311.79 million pesos for the long overdue special risk allowances or SRAS of both public and private healthcare workers in the country. But according to AHW President Robert Mendoza, the DOH has yet to provide them the 38,000 pesos worth of meal and transportation allowances allocated from December 2020 to June 2021. This is apart from the 3,000 pesos monthly active duty hazard pay for health workers. Hindi kasi nila binabayaran na lahat kaya dismayado ang mga health workers. Bakit SRA lang? Ang dami niyong utang. Mendoza said over Maki Pulido Saksi report. According to DBM, it will depend on DOH if it still has additional funds for the meal and transportation allowances. The AHW already warned that they will conduct mass protests if the rest of their benefits are not rendered by August 31, the same deadline that President Rodrigo set for DOH. Bakit nga kasi nadidelay? Nag-order na ang presidente. Let's see, let's wait. August 31 ang binigay na deadline ng presidente at August 31 din ang deadline ng mga health workers. If they could not give them, and why only nga pala, no? Ang hinihingi pa nila yung kanilang meal and transportation allowances from December 2020 to June 2021. Approve yun ng presidente at ng DBM eh. Ba't 3,000 lang ibibigay ninyong monthly? O nga naman, may karapatan talaga magreklamo itong mga healthcare workers. Alright, tingnan po natin kung may bibigay lahat yan. Ngayong August 31. Next week na po yun. Well, Bill gets 1 trillion pesos in the 30th final year. The Duterte administration continues to prioritize its flagship Build program in its final year, pouring yet another trillion pesos into infrastructure project for 2022. In the 2022 National Expenditure Program, or NEP, submitted to Congress last Monday, the executive branch has sought a total appropriation of 1.18 trillion pesos for public works and transport programs, or about a quarter of the proposed 5 trillion pesos national budget for next year. This is the second time the budget for infrastructure projects reached the 1 trillion mark. For this year, 1.1 trillion pesos is allocated for the program.
This proposed budget for the program represents 5.4% of the country's gross domestic product. In the 2022 NEP, at least 335.6 billion pesos in infrastructure projects are given to the Department of Public Works and Highways, and at least 127 billion pesos to the Department of Transportation. Under the 685.2 billion pesos proposed budget of DPWH for next year are network development program with appropriation of 128.1 billion pesos, flood management with 113.5 billion pesos, asset preservation with 59.6 billion pesos, and bridge program with 34.4 billion pesos. Despite the increase in funding for infrastructure and projects, the proposed budget of DPWH went down by almost 10 billion pesos from 698.8 billion this year. Well, under the program, the Build program is completed 2.5 trillion peso in public infrastructure projects and generated over 6.5 million jobs from 2016 to 2020 ago, according to government data. Under the program, a total of 150,159 classrooms have been built nationwide, 5,950 bridges constructed, widened, rehabilitated, or replaced, 29,274 kilometers of roads built, widened, or improved, and 214 airport projects completed. The program also has constructed 739 COVID-19 facilities as of this month. In his budget message to Congress, Duterte cited the importance of pursuing his flagship program despite the pandemic. But for administration critics in Congress, there could be a hidden agenda behind the proposed budget. Well, nakita naman po natin kung saan napupunta yung talagang trilyong pisong hinihingi o hiningi ng Pangulo sa ating Kongreso for its annual budget. Well, nakita po, dami-dami talagang patapos ng konstruksyon. At bago siya umalis, ay marami po talagang matatapos. Okay, kahit na po yung nakita nyo nung matapos yung isang skyway, yung pong isang oras, 2 oras na biyahe, nakukuha ng 15 minutes over EDSA. Nga lang, magbabayad ka ng toll. Kung gusto mo ma-traffic 3 oras, bahala ka. Ganun po yun. Yung build naman pong iba, yung project, saan ka naman nakakita? 29,274 kilometers of road. Nagawa, inayos, inimprove, niluwangan. Kaya mabibisita niyo po ang Pilipinas, mag-drive lang kayo Di ba? May mga hihintuan naman kayo mga probinsya. Ang gaganda po ng mga lugar na yun. At saka may mga tutuluyan kayo, hotel, motel, mga bago yan. Pinagawa talaga yan for ang Pilipino, unahin muna ang ating bayan bago kayo mangibang bansa. Hayan, ganyan. Ako nga, nalibot ko mo yung Pilipinas bago ako nagtira dito sa Toronto As a journalist, of course, sports writer. Di po ba? Ganun, kanya-kanyang paraan lang yan Well, sabi nga natin, kanya-kanyang paraan. Sabi nga yung kanin. Anyway, ito ang bagong balita ngayong hapon, mga latest development. Duterte, magpaparaya. O, kita nyo? Aatras kung tatakbo si Sara. O, makita nyo, talagang hindi maintindihan ang sinasabi ng tatay natin Ito po ang bagong balita, kalalabas lang, mainit-init pa. Parang ginawang pandesal dyan sa ating Arena Bake Shop.
ng paring Danny. Alright. Hindi tatakbong vice-presidente si Pangulong Rodrigo Duterte sa eleksyon sa susunod ng taon kung kakandidatong Pangulo ang kanyang anak na si Davao City Mayor Sara Duterte. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, mismo ang Pangulo ang nagsabi na maging si Senador Christopher Bongo ay hindi tatakbong Pangulo dahil hindi nito kakalabanin si Mayor Sara. Well, unang-una, I will quote the words of the President dahil sinulat ko po yan as he was speaking. And I quote, kung tatakbo si Mayor Sara, Bong will not run for President. If Sara runs out na rin ako because of this delikadesa. Hindi po pwedeng dalawa kami dyan. So, yun po ang binanggit na salita ni Presidente ani Roque. Nilinaw din ni Roque na ang naging pahayag ni Duterte na kakandidatong vice-presidente ay nakadepende sa magiging desisyon ng kanyang anak. Well, yung ipinakita po kagabi, yung unang balita kaninang natanghali, ay kung hindi nga tatakbo si Mayor Sara. Bararing ang naging mensahe ng Presidente, it's the call of Mayor Sara Duterte. If she runs, then Senator Bongo and the President will not run. Duktong pa ni Roque. Dahil din na niya sa delikadesa, malabong mangyari ang Duterte tandem. Yan na nga po ang sinasabi ko Hindi papayag yung mag-ama na magsama sila. Yan nga, nagtataka ako, ang dami-daming vlogger na DDS. Hindi ko po kayo kaaway. Ala kong kaaway DDS sapagkat suportado ko mismo si Pangulong Duterte. Even before the 2016 election, ayan, kaibigan nga namin yan walang Duterte, hindi maganda nga naman pag tingnan yun, yung magsasama yung magawa. Never, never, never. Kinumpirma rin ni Cabinet Secretary Carlo Nograles na sa panayam ng CNN Philippines na hindi kumbinsido ang Pangulo na dapat ngang magkaroon ng Duterte tandem sa eleksyon 2022. Ayan, sinasabi na natin. Ayun yung maniwala Pinagpipilitan po ng Duterte yan. Itong mga, ewan ko, yung mga kilalang vlogger, magagaling daw silang manghula pala Tandaan nyo, wala pong hulang tumatama. Parang salitang akala. Wala po akalang tutugma. Walang akalang tumatama. They're all hula-hula. Pag sinabing hula-hula, Hawaiian dance. Di ba? Naknan Dragon Marin Sendang, nakikinig ka na naman. Kumusta kayo dyan? Alright. Well, hinggil pa rin po sa biyahe ng ating Vice President sa Amerika ni Kamala Harris. Ito po, US-China trade barbs or rather fresh barbs over disputed seas. Deadline Hanoi, Vietnam, August 25. Vice President Kamala Harris said this morning, the U.S. would find new ways to raise the pressure on Beijing, accusing China of bullying in hotly disputed Asian waters for the second time in 2 days. Harris made the comment as he began a visit to Vietnam to stress U.S. commitment to Asia. A trip critics have Islam as a tone deaf given the parallels with the superpowers' evacuation from Saigon and Kabul. During a meeting with Vietnam President Nguyen Xuan Phuc, Harris said the U.S. would continue to challenge Beijing's bullying and excessive maritime claims in the South China Sea. We need to find ways to pressure and raise the pressure, frankly, on Beijing to abide by United Nations Convention on the Law of the Sea, she added. During the Singapore leg of her regional trip yesterday, Harris also accused China
of intimidation in the resource-rich waterway. China hit back at the accusations through its state media today or Wednesday, accusing the U.S. of hypocrisy in attempting to coerce and intimidate countries in the region in its scheme to contain China. Harris' arrival in Vietnam was delayed due to what U.S. officials called an anomalous health incident in Hanoi, an apparent reference to the so-called Havana syndrome, which has afflicted U.S. diplomats in several countries, including China and Russia. It is not clear whether the syndromes leading to unproven allegations that Russians or others use highly intensity electronic devices to physically harm U.S. diplomats. The Vietnam leg of the Asian tour has sparked criticism after the chaotic evacuation of Kabul prompted comparisons with the trauma of 1975 Saigon, when U.S. helicopters ferried final evacuees from the embassy roof in the last days of the Vietnam War. Meron nga pong movie dyan di ba? Napanood nyo yun? Napanood ko yun Sa bubungan na lang ng U.S. Embassy, may mga helicopter doon. Ang dami pong mga Vietnamese na nakalusot. At saka, basta matindi po yung nangyari doon. Anong evacuation ng Saigon. Ngayon po, ang tawag doon ito na. Harris is steering clear of both Saigon, now Ho Chi Minh City. The name now is hindi na Saigon, pinalitan na yan, Ho Chi Minh City. And the historical parallels instead emphasizing Washington's commitment to the region as he opened a branch of the U.S. Centers for Disease Control or CDC in Hanoi. The launch was a symbol of the U.S. enduring relationship with Vietnam and other Southeast Asian countries, she told the President Puck. On Wednesday, today, Harris said the donation of 1 million Pfizer vaccines would begin arriving in Vietnam in the next 24 hours from the U.S., which has already sent 5 million doses to that country. She later visited the U.S. Senator's John McCain's memorial during a downpour in the capital, laying flowers at the site where his plane was shot down by the North Vietnamese on the 3rd anniversary of his death. Wow! Maalala mo nga naman, comparison mo dun. Sapagkat nangyari talaga yan lahat ng inokupahan ng US military and its allies in NATO forces, tulad ng Vietnam War nung araw. Aalis din pala mga Amerikano. Ayun. Napanood kay movie nga, medyo talagang nakakagimbal yung nangyari na yun sa Vietnam. Ay, may mga Pilipino po nga ron May pinadala tayong mga sundalo. Siyempre, alay tayo ng Amerika at United Nation. Ayun. Anyway, hindi nila tinalo ang Vietnam. Bakit? Suportado yan ng Russia. Doon lumitaw yung AK-47 panglabang sa Armalite ng Amerika. Nabigatan sila ron. Alright. Metro Manila, kailangang mabakunahan ng 80% population versus Delta. Susunod po natin pag-uusapan yan sa pagbabalik po ng News at 4 after some words from our friends. Our company is committed to providing truthful, honest, competent,
and result-oriented service through advising and representing our clients in Canada and overseas in a wide range of immigration matters. We focus on providing support, building dependable relationships, and promoting success. We are dedicated to understanding what results you want and to helping you understand what actions we can take on your behalf. Well, kailangan mabakunahan ng nasa 80% ng populasyon sa buong Metro Manila upang makaalpa sa banta ng Delta variant ng COVID-19. Sinabi ni San Lazaro Hospital Adult Infectious Disease Head Dr. Rotgini Solante na kung maaabot ito, maaari nang maasahan ang malaking pagbaba ng mga kaso ng COVID-19. Magandang hakbang na umano kung mababakunahan naman ang 50% ng populasyon sa Metro Manila bago matapos ang buwan ng Agosto. Napaka-importante ang mataas na vaccination rate kung mag-target tayo nung tinatawag na population protection, giit ni Solante. Well, sinabi ni Metro Manila Authority Development Chairman Benhar Abalos na aabot na sa 75% ng populasyon ng Metro Manila ang nakatanggap ng kahit unang dose ng COVID-19 vaccine habang 43% ang ganap ng bakunado. So papataas na po ang bilang ng nagpapabakuna at lumabas ka nga pong balita kaninang umaga, 53% na ng Pinoy ang gustong magpabakuna. Tumaas yan from the, nakita nyo na, 16% lang nun ang gustong magpabakuna, ayaw nang nakararami. Pero siguro nakikita nila na matindi ang epekto ng COVID-19, lalo na yung Delta variant. Marami nang naapektuhan yan. At patuloy pa po ang pagtaas ng namamatay. Although sa kamay nila, sa NCR, bumababa na po yung rate nga. Baka marating na yung peak, yung taas ng infection, bababa na po. No other way to go but down. Pero kailangan pa rin po magpabakuna tayo, mga kababayan nating Pilipino. Ilan po ang pinananawagan natin at ng ating pamahalaan at ng Pangulo nating si Rodrigo Duterte. Sundin naman po natin siya. Hindi naman po para sa kanya yun, para sa ating mga Pilipino. Okay po? All right. Well, sa gaganapin pong pagpasukan sa September 13, umaabot na sa 8.5 milyong estudyante na mag-aaral sa buong Pilipinas ang nakapag-enroll na para sa school year 2021-2022. Sa datos ng Department of Education, hanggang nitong Agosto 25 ngayong araw, ang kabuuang bilang ng mga enrollees sa basic formal education sa public at private school sa buong bansa ay umabot na sa 8,557,205. Ang pinakamataas na bilang ng enrollees ay naitala sa Region 4A or Calabarzon na may 1,435,535. Hirap magbasa ng Tagalog, milyon Sinusundan ng Region 3 or Central Zone na may 895,624.
at National Capital Region or NCR na may 815,857. Sinabi ni DepEd Secretary Leonor Briones na mayroong pagbagal sa reporting ng enrollment data dahil may iba pang mga paaralan na kinukuha muna ang mga enrollment forms, lalo na yung galing sa drop box bago i-report. Ang enrollment sa bansa ay nagsimula noong Agosto 16 at magtatapos sa September 13 na siyang unang araw ng klase ng bansa. September 13, Lunes yun. Birthday ng aking kaibigan Bongbong Marcos yun. Kita nyo, alam ko, September 13. Ako nga, pinanganak Biyernes 13, September 13 din. Kaya ka-birthday natin si Bongbong. Huwag na kayong magpadala ng regalo, tatanggapin ko. Joke lang yan. Herd immunity target na maabot ng Italia. Kita nyo, sa Italy. Ngayong September, libre bakuna kahit sa undocumented Pinoys. Wow! Dateline Rome, August 25, mas lalo pang pinaigting ng Italia ang mass vaccination dahil target ng bansang ito na maabot ang herd immunity sa Setyembre. Ito ay katumbas ng 80% ng kanilang populasyon na bakunado. Sa ngayon, 60% ng populasyon ng Italy ang kumpleto na ang bakuna. Pero ayon sa ulat ng European Center for Disease Prevention and Control, may ilang migrant at minor ethnic groups sa Europe na may mababang vaccination rate. May 500 hanggang 600,000 irregular migrants sa Italy. Naku, dami, no? Halos 45,000 sa kanila ay walang tirahan at halos 200,000 naman ang nag-a-apply para sa regularisasyon ayon sa Italian National Statistics Institute. Dahil walang mga dokumento at health card na kailangan para mabakunahan, nangangamba ang mga tinatawag na invincible immigrants na hindi sila mapabilang sa immunization campaign ng gobyerno. Naku, daming Pilipino po doon. Undocumented. Totoo po yan. Promise. Buti na lang binuksan ng Community of Saint Egidio. Yan, hirap basahin na. Saint Egidio. Yun. Isang Catholic association ng kanilang vaccination hub sa Roma para matiyak na lahat ay mabakunahan ayon sa cultural mediator at volunteer ng Saint Egidio. Walang dapat ikatakot ang mga kababayan na walang papel dahil hindi naman sila makukulong o i-deport. Yun, natatakot sila. Yung iba kasi may mga recent cases. Yung iba galing sa kulungan. Natatakot sila pero inexplain ko na hindi kami pulis na nandoon. Kami para tumulong para sa baksin nila. Sabi ni Jeneline Balleser, cultural mediator at volunteer. Well, isang Pilipina si Rita, hindi tunay na pangalan, sa mga undocumented migrants sa Roma na nabakunahan. O, kita nyo. So, buti nag-decide po ang government sa nasa laylayan ng lipunan, which is yung mga estranghero, mga undocumented, sabi pa ni Rita. Natulungan din si Aixin Fontanilla na naghihintay pa ng kanyang student permit. Ito, estudyante naman. Malaking tulong po yung vaccine. For one, we can go to school or we go to work. The second po, yung access sa services. Sabi pa ni Fontanilla, umabot na sa halos 300 ng mga undocumented Pinoy. Ayan, ang nabakunahan sa Saint Egidio. Dito kaya sa Toronto, yun ang pinag-usapan po namin ng ating Consul General. Handa silang tumulong. No question asked. Alam naman po dito, tapatan tayo. Marami rin po tayong kababayan na hindi pa ayos yung dokumento sapagkat
Maraming sarado pa ng mga government agency or network or firm na hindi pa masyadong bukas at tambak po talaga ang backlog. Hindi naman po kayo makukulong o mapapandeport as long na kailangan nyo magpabakuna. Ayan, yung pong natatakot, kontakin nyo lang kami, kakausapin natin itong ating Consul General para kayong matulungan. Alright, okay po ba mga kababayan natin? Huwag kayong matakot. Alright. Sa isang public service na sinabi, or rather public service announcement, sinabi ni Pope Francis na ang pagpabakuna ay isang paraan ng pagpapakita ng pag-ibig. Sa Roma yun, Italy. Alright? Getting vaccinated is a simple yet profound way to care for one another, especially the most vulnerable. I pray to God that each one of us can make his or her own small gesture of love, sabi pa ni Pope Francis. O nga naman. Ito po, may isa po tayong malungkot na balita hinggil sa isang OFW. Nakauwi po siya, may cancer. Pero bago niya napuntahan ang kanyang pamilya at 2 anak, namatay siya sa kanyang huling araw ng quarantine sa hotel. Malungkot po ito. Kahit nakauwi ng Pilipinas, hindi na nabigyan ng pagkakataon ng isang overseas Filipino worker na may cancer na makapiling ang kanyang pamilya matapos siyang pumanaw sa quarantine facility. Sa ulat nga ni Tina Panganiban Perez sa GMA News 24 oras nitong Miyerkules, sinabing lumapag sa Cebu ang eroplanong sinakyan ni Rachel Sagonoy Agosto 10 mula sa Saudi Arabia. Nag-negatibo siya sa COVID-19 test at dinala sa isang hotel bilang quarantine facility. Ito ay sa kabila mano ng pakiusap ng pamilya na sa ospital na lang siya i-quarantine dahil nga sa kanyang sakit na cervical cancer. Habang inaasikaso pa lamang po siya na siya ay nagmapunta sa quarantine facilities, hirap na siyang huminga. Siya po ay hindi na kayang kumilos mag-isa. Kwento ni Maria Cecilia de Guia, pinsan ni Sagonoy. Hindi po siya napagbigyan na siya ay mailagay man lang sa ospital, dagdag ni De Guia. Tanging sa chat o video calls na lang nakausap ni Sagonoy ang kanyang pamilya habang naka-quarantine. Well, gusto ko na talagang makumpine, sabi niyang ganon. Wala namang problemang i-quarantine siya. Kahit ilang araw pa, basta nasa ospital, doon siya i-quarantine. Bakit sa hotel pa siya kailangan i-quarantine? May sakit na nga yun, Gia said. Natanggap ng pamilyang malungkot na balita sa pagpanaw ng nasabing OFW noong Agosto 20, ang huling araw ng kanyang quarantine. Nag-iiyakan na kami. Siya raw po ay binawian na ng buhay doon mismo sa hotel sa Cebu City, ani Gia. Ngayong Miyerkules ng hapon, ipinakremate ang mga labi ni Sagonoy. Naiwan niya ang kanyang 2 anak na babae na isang grade 8 at grade 7 student. Sobrang devastated ang mga bata. Sobra kasi huli nilang nakasama ang nanay nila noong 2019 pa, ayon kay Gia. Plano ng pamilya na magsampa ng reklamo. Sensya na pa, medyo ang bigat ng istoryang yun eh. Well, balak ng pamilya na magsampa ng reklamo laban sa Overseas Workers Welfare Administration or OWA at Bureau of Quarantine. Well, ayaw na naming may isa pang OFW na ganito ang mangyari. Nais naming magsampa ng kaukulang reklamo sa pamunuan, sabi ni Gia. Samantala, binisita naman ni OWA Administrator Hans Kakdak ang burol ni Sagonoy para makiramay at humingi ng paumanhin.
We have a nurse looking over her. Meron nga siyang roommate, kinausap na returning of FW din. But for one reason or another, yun nga, lumubuha yung kanyang sitwasyon at umabot sa unfortunate situation na nasawi si Rachel, paliwanag ni Kakdak. It's very unfortunate indeed. Hindi namin ginusto na masawi din si Rachel. So I offered my apologies and condolences to the family, dagdag ng opisyal. Hindi rin umano na pagbigyan ng hiling ng pamilya na mailipat sa ospital si Sagonoy dahil punuan na ang mga hospital sa Cebu. Hindi siya nalagay sa ospital. We were advised na puno ang mga medical facilities within Cebu City. At that time, it was not advisable at that time to take her there dahil nga itong sitwasyon sa Cebu ng COVID SARS ayon pa kay Kakdak. Magsasagawa naman umano ng investigation ng Department of Health sa nangyari sa OFW. Tiniyak naman ng OWA na makatatanggap ng tulong mula sa ahensya ang pamilya ni Sagonoy. Alam niyo po mga kababayan, napakasakit dito. Sapagkat kita niyo dumating sa Pilipinas, negative. Negative. Ikinuwarantin yata ilang araw. August 10 hanggang August 20, 10 days. Lalabas na. Kung nasa hospital bed, they know they have a cervical cancer. Hindi kaya dapat talaga nasa hospital dalhin dahil sakit yun eh. Wala namang mga medical facilities sa quarantine hotel. Ako, gusto ko pong maimbestigahan to eh. Bakit ganun? Puno ba talaga ang mga hospital doon? It's isang nangyari pong kwento. Tingin ko lang at sa pulso ko, merong konting kapabayaan ng nagawa ng OWA dito. Dapat ipinilit nila. They know. Alam naman nila may cancer na siguro yan. Kaya nga siguro nakauwi. Nangihina na, dadali mo pa sa quarantine. Why not? Hindi dalhin sa ospital. May quarantine facilities din sa ospital. Di po ba? Kapag na-hospital yan, because of sakit, cervical cancer yun eh. Stage 4 na siguro yan. Hindi sa man lang kahit papano. Lumaban. Yung makalabas lang siya siguro sa quarantine. Mas tatanggapin ng pamilyang sa bahay na nila mamatay yung kanilang minamahal, lalo yung 2 anak. Negative naman yan sa COVID-19. Yun ang report ninyo eh. Pero 2019, huling nakita ng 2 bata yung nanay nila. Malalaman nila, dito nga sa Pilipinas, hindi mo naman makita. Nakakausap mo, doon na lang sa kwan. 2 anak po yun eh. Mabigat yun. 8 at 7 taon. Nakakasipunan din. Pero I have to read this. The government must know na may mga tao pong nandito. Kami. Mga broadcaster dito sa abroad. Sapagkat OFW siya, mahal namin yan eh. Kami mga OFWs din po nag-umpisa rito sa bansang Canada, lalo dun sa Middle East. Talagang trabaho sila ron. Parehas kami, trabaho dito sa America, sa Europe, sa England, anywhere in the world, sa Italy. Higit lalo sa Middle East, sa Saudi. Hirap ang mga OFWs dyan. Natatandaan ko yung ibang, meron pong mga Pilipinong galing ng Hong Kong na nagpunta po rito. Nakatanggap sila, nagkasakit, nagka-cancer. Walang mga kamag-anak, inatsambahan nilang taga doon sa Richmond Hill. Taga doon ako eh, sa Richmond Hill. May dyaryo na ako noon. Tumawag sa akin. Pinuntahan ko, mabait yung kanya naging amo, nilagay sa hospital because cancer yun eh. Dinila sa hospital, walang makitang kamag-anak, idinyaro ko noon, ilang times, pindan page ko, nalaman ng mga kababayan niya rito. Na pinuntahan siya sa ospital, pinalakasan loob. Pero wala pong nakakaligtas sa pancreatic cancer. Natulungan po natin yun. Kaya po, ito sumasama ang loob ko rito dahil nga nakauwi na pala ng Pilipinas.
Hindi man lang in-hospital. Pinabayaan nyo, may medical equipment ba sa mga hotel? Sa quarantine? Wala. Sasabihin nyo, may nurse? Okay, may nurse. May magagawa bang nurse? I'm sorry po, Mr. Hans Kakdak. Ako, okay sa akin si Mr. Hans Kakdak. Talagang uma-action yan. Pero pakiimbestigahan din ng Department of Health what happened here. Hindi ba hindi nabigyan ng karampatang tulong? Anyways, papalo po natin ang todo to. Titingnan ko kung anong masakit pong tanggapin yun. Nakauwi ka na. Nangingiti ako pero hirap na akong tanggapin to. Anyway, magbabalik po ang news at 4 after some words from our friends. Don't go away, I'll be back. Our company is committed to providing truthful, honest, competent, and result-oriented service through advising and representing our clients in Canada and overseas in a wide range of immigration matters. We focus on providing support, building dependable relationships, and promoting success. We are dedicated to understanding what results you want and to helping you understand what actions we can take on your behalf. Nagbabalik po ang News at 4 at syempre po ito pa rin po inyong kabayan mo. Natuloy na yan, nagpapasalamat po tayo sa lahat ng Filipino, overseas Filipino workers na talaga pong nagmamahal sa kanilang mga pamilya. Nagpapadala po ng kailangang financial na ayuda at higit sa lahat pagmamahal. Kita niyo po may mga nagkakasakit na mamatay para lang po sa kanilang manghal sa buhay sa Pilipinas. Dinadakila po namin kayo. Well, meron po akong bagong segment dito, lifestyle. Jinkies OOTD in Pacquiao fight worth over 2 million pesos. Wow! Tita Ses, ano ba yung OOTD? Ian, ano yung OOTD? Ha? Jinkies OOTD in Pacquiao. Damit ba yun? Yung get up or what? Here is the report. Jinky Pacquiao once again turned heads as he watched her husband Manny Pacquiao fight Cuban boxer Yordenis Ugas over the weekend. Mrs. Pacquiao looked fresh in her all-pink ensemble, which reportedly cost, over 2 million pesos. Nak ng dragon, Marisedang. Isang suutan lang yun, 2 milyong piso. Ang halaga, kaya mo ba yun, Marin Sendang? Sobra po, yakang-yaka. Alright, in an article released yesterday, Pep.ph, yung Pep.ph Entertainment yan did a breakdown of her look based on brand websites and online shopping platforms, starting with their blush pink Zimmerman mini dress worth $863.79 US. Damit. Sa Philippine money po, 43,264.65 pesos. Damit lang yun.
Well, the entertainment website only listed the limited edition mini Lady Dior pink alligator bag with an estimated price of around 9,500 to 11,155 US dollars or around 475 to 558,000 pesos. And a pair of Bocheron 18K rose gold diamond serpent bohemi earrings worth 4,551 US dollars. Ha? Gold pan yun. Earrings yung pong dito. Nakasabit, ang mahal pala nun. 227,954.94 Philippine pesos. Sus ko. Narisendang earring lang. Jinky was also spotted wearing a jewel box necklace in yellow gold with emerald cat pink tourmaline worth 5,500 US dollars or around 275,401.50 Philippine peso. A hardware-linked bracelet in 18K rose gold with diamond price at 17,500 US dollars or around 876,242.50 pesos. Wow. And a ball bypass bracelet in 18K yellow gold worth $1,900 or 95,134.90 pesos. All three pieces were from Tiffany and Company. Ba, Tiffany. Pangmayaman nakakabili ron eh. Well, Pep.ph also noticed Jinkies Van Cleef and Arpels Pearl of Gold ring, which is priced at 1,040 pounds, around 71,516.47 pesos. Aba, yun palang singsing na kamukha nun sa Sister Mila ko, dyan taga Staffordshire, England. Ha? Ganun pala yun. Mahal pala nun, suot-suot lang nung kapatid ko pag umuwi sa Pilipinas. Pero pag nagbibiyahe papuntang probinsya, tinatanggal. Baka raw malaglag o hisnatch, kamahal pala nun. Ha? 1,040 pounds. And the Jinkies Armina Muadi Bedroom glass pumps price at 2,247.80 US dollars or around 112,000 to 518.12 pesos. Well, according to the entertainment website, all items are worth 2,260,086.08 in total. Nakdan Dragon Marinsendang nanood ng boxing. Siyempre, asawa niya na si Tasner Ring. Not less than 10 million net ang kikitain nun magkano lang to? 2 milyong piso pa. Well known for her penchant for designer goods, Jinky launched her own makeup line last year. Called Jinky's Cosmetics, the brand includes different shades of cream, blushes, and liquid lipsticks. Ayun mahilig siya sa ganun At nabalitaan ko, binebenta na nga raw ni Jinky ibang mga branded na handbag niya. Yung siyempre, siguro, hindi naman mga luma yun. Hindi birang magamit yun Ha? Lumaki na lumaki yung kanyang Jinky's Cosmetics. Isang Hermes bag hindi bababa ng 1 million yun. 1 million, 1.5 million. Bebenta rin kaya niya yun. So, tingnan po natin, aalamin natin. Okay? Balitang sports pa rin, hiling ni Buboy Fernandez, baka may picture, we have a Pacquiao photo sa Spidey Dugas, right? DJ, okay, this is the story. Hiling ni Buboy Fernandez kay Pacquiao, one more last fight. Well, isa pang laban bago magretiro. Yan, ito ang pananaw ni Chief Trainer Buboy Fernandez kung saan hagan ditong magkaroon ng grandeng pagtatapos or the ending of boxing career ni People's Champion Manny Pacquiao. Well, gusto ni Fernandez na makabawi si Pacquiao matapos ang masaklap na unanimous decision loss
to World Boxing Association welterweight champion Yordenis Ugas noong linggo sa T-Mobile Arena sa Las Vegas, Nevada. Halatang hindi masaya si Buboy Fernandez sa naging resulta ng laban ni Pacquiao. Partikular na ang katotohanang natalo ito sa hindi naman ganon kakilalang boksingero sa pangalan ni Ugas. Sorry. Sa tanong pa nga niya, papayag ka ba na ganun-ganun lang ang kaibigan mo tinalo ng halos di kilalang tao? Tapos doon lang matatapos yung karir natin, ani Fernandez. Hindi naman pinapangunahan ni Fernandez ang pagdidesisyon ni Pacquiao. Nakasalalay pa rin ang lahat ng magiging pinal na desisyon ng Pinoy champion kung lalaban pa ito o tuloy nang iiwanan ang boxing world. Subalit nais nitong magandang exit ni Pacquiao upang mas lalong pang maging maningning ang pangalan nito. Siyempre, ang makakapagdesisyon niyan ay si Senator Anipa Buboy. Isang rematch kay Ugas o sa sino mang kilalang boksingero ang mas nanaisin ni Fernandez sakaling matuloy ang inaasam niyang last hooray ni Manny Pacquiao. Umaasa naman ng ilang analyst na tuluyan ng magre-retiro si Pacquiao lalo pat hindi na rin ito. Bata kahit ako bakit pa kailangan sumabak ng last hooray si Pacquiao? Buboy. Tama na yun. At least dito nga hindi siya masyadong napuruhan pero nakakatakot yung tinamaan siya sa mata. Di ba? Hanggang ngayon pinagpapahinga siya Bugbog sarado na si Lodi Manny. Enough. Tama na yun. Hindi naman makakalimutan, malala. Baka nga isang taon after he retired, o 2 years, nasa Boxing Hall of Fame na yun. He's the only professional boxing in history na nakagawa po ng 8 different boxing championship titles in world, in 8 world division. Nag-iisa lang yun. So Pacquiao would be there automatic in the Boxing Hall of Fame. So ano ba ang kailangan patunayan? Isang laban? Paano kung yung huling laban kakailanganin mo ba labanan si Ugas or si Errol Spence? Tinamaan sa ulo, nabagok, nakulta na utak. Gusto nyo ba yun? Ng dragon naman kayo, Buboy. Kung kaibigan mo si Pacquiao, sasabihin mo totoo, enough, abay. Pare, senador, tama na po yan. Hala na kayong dapat patunayan. But I don't have to prove anything. Napatunayan na ni Pacquiao na isa siya sa pinakamagaling. Sa akin nga, number 3 siyang GOAT. Greatest of all-time athlete sa boxing. Ako, siyempre, Muhammad Ali, Rocky Marciano, and Manny Pacquiao. Yun ang top 3 ko. Ako have been covering the boxing since 1986 when mag-umpisa akong magsulat as a sports writer sa Pilipinas. Nagkaroon akong programa sa boxing. Above GMA Go for Gold Boxing Championship, 1989 hanggang 1996. Kaya nga dalas namin makita nila paring Manny Lopez, Ron De Los Reyes. Sa Davao City, naging kaibigan nga namin si Mayor Duterte. Tinatanggap kami ron Dalas namin mag-taping doon. Kaya nga, enough, tama na po. Nasa mga kaibigan ni Manny Pacquiao, tama na po. Bugbog sarado na yung katawan yan. Although sinasabing hindi dahil sa training. Bakit? Kung talagang maganda ang training niya at kung talagang pwede pa si Pacquiao, hindi magkakaroon ng cramp yan. Umabot pa nga ng 12 rounds, may cramp. Excuse me, sabihin niyo hindi nakakaintindi ng boxing. Ako, naging hanap buhay ko yung sports writing, broadcasting, at saka yung sa radio television. Sasabihin ko bang, nag-cramp Inabuti ka yung hamstring niya, mahirap sumuntok. Ayaw yan. Kung talagang hindi na niya kaya paan niya, excuse me, Buboy. Tama na yung sumikat ka na rin, yumamang ka, naging konsyal ka, because of Pacquiao. Tigilan na natin palabanin pa si Pacquiao. Okay po, sana po mapakinggan nyo. Ang gusto namang, ang rekomendasyon naming mga boxing analyst. Okay po.
Sapat na yun. Tama na po. Dinadakila na si Senator Manny Pacquiao sa larangan ng boxing. Time to hang up his Cleto Reyes boxing gloves. Maraming salamat po. Alright, thank you very much po. At kasunod ko yata yung, is it attorney Jennifer Hoffman, the Hoffman Law Show after this. Well, maraming salamat po again sa our producer Cecil Araneta and Josie Slalia, and of course with my co-handsome DJ of Tom's Radio, Owen Faxon. This is Mon Datol, News Report, temporarily bidding you goodbye. See you tomorrow at Balitang Bayan 12 noon. Magandang tanghali o magandang hapon sa inyong lahat.